Dada kiss, anak. Hi. Hi mga lalabs! Welcome back po sa aming channel. Kung bago kayo dito, ako po si Yen. And it's Thursday today. Andito lang ako sa bahay. Nag-absent ako. Tatawag pa pala ako sa work ngayon na hindi ako makakapasok kasi si Sofia hindi namin dadalhin sa opvang. Hindi namin dinala sa opvang or sa kindergarten kasi nga meron siyang chicken pox. So, nag-chicken pox si Sofia kahapon. Tinawagan ako around 10:30 in the morning. At tapos may lagnat siya. Super, super high. And then, nung umuwi siya, may malaki po siyang bruise dito, oh. And, yeah, as a mother, syempre, hindi nila sinabi ha. Sinabi lang nila nung kinuha na siya ni Bana. So, pagdating ko sa bahay, talagang namaga yung mukha niya dito. Tapos, pag tinanong mo kung anong nangyari, hindi nila alam. 'Di ba? Hindi nila alam. Wala daw nakakita. So, parang naisip ko din, bakit wala bang camera dyan? Di ba kailangan may camera? For example, kung may mangyari, sino bang sisihin? Wala yung parents doon. No? Tapos sa ibang kamay pa ng ibang tao nangyayari. Sabi nga naman ng iba, hindi nila sinasabi yan kasi magpapanik daw yung parents. Of course, di ba, kung ano nangyari dyan, talaga, ang dami dito, oh. Ang dami dito talagang, kagahapon talagang magang-maga siya. So, ngayon, kukuhanin ko lang yung, yung cream ni Sofia. Tsaka kagabi pala, late na ako nakauwi, kaya hindi ako nakapag-vlog. Ito yung niya, gamot niya. It's sort of a mousse na papahid mo sa kanyang katawan 3 times a day. Ito lang yung available sa apotek. Napunta talaga ako after work. It's around na siguro 8:30 in the evening. Talagang nagbike ako papunta doon. Buti na lang talaga malapit kami. Pag yan din isa na rason din ko, hindi din kami madaling lumipat ng bahay kasi nga dito malapit kami sa lahat. So bahala na maliit yung bahay. Kami lang naman 3, diba? Hi baby! Ngayon, hindi pa siya umiiyak, pero kanina pagising talaga, iyak na iyak. Ha? What's mama? Here? Yeah? Sus, yung our baby is sick, yeah? Okay. Come. Okay, let's go there. Okay, get your chair. The chair. Okay? Magluto muna tayo ng lunch. Lunch namin ni Sofia ba? Pisto, nalagsikan ko. Lang, rice at saka tinulang isda. Madali lang lutuin. Tapos, sabaw kay tugnaw. Sobrang tugnaw. Ay, gawan ko din siya ng bacon kasi baka gusto niyang kumain. Yung mga favorite niya, yung lulutuin na ko ngayon. Hi mga lalas. Yung ni Sofia, hindi naman siya talagang mainit na ngayon. Medyo bumaba na. Pero alam niyo na, pag may gibati yung bata ba, may masamang na tawag dito, nagmamanya sila, naglangi-lagi, kaya pauyunan kung ano yung gusto niya. Hay nako, absent na naman tayo mga lalabs. 2 araw na akong umabsent in the span of 3 weeks. So medyo bad yun. Ganda din yung meron tayong mga nilalagay sa freezer kasi pwede natin kainin anytime. Di-defrost na lang kasi madali lang pag may microwave. Yan yung yung barbecue marinade na ginawa ko nung budol fight. Mga unta mga lalabs. Kay Sofia din andyan. Don't move. Get your shoes first.
Dad a kiss? Dada kiss, anak. Mama kiss. Take off your shoes, eh? Take off your shoes, it's wet. Sophia's walking naked there. Dada's bag. That's my monkey. Shush. Yeah. Stay there. Her medicine is here. Yeah. Yeah. Please close the door, Dada, kaya the worms there. Not here one, the other one. Can I play with your toys? Play with your toys. A few moments later. Hi mga lalabs! Pasensya na kayo ngayon at yung mga vlog natin is puro ganito lang yung mukha. Kasi, yun nga, si Sophia, diba, may chicken pox, naglangi palagi. So, nasa bahay lang din kami. Very moody siya, so siya yung inuuna ko. Ngayon, katutulog lang pala niya. So, may papakita akong konting video na lahat ng mga laruan niya nasa paligid niya. Nakakatawa tong bata. So, ano pala, nag-bath pala siya ng, yung gamot na binili ni Bana. So, hindi na siya lalagyan ng cream. Bale, lalagyan mo na siya sa bath, tapos magbabad yung bata. Tapos, yun na, para magdadry na yun siya para sa chicken pox. So, para daw, makatulog yung bata ng mabuti. So, sana naman makatulog siya ng mabuti. Kasi first time niya yun. And then, na-cancel pala yung therapist niya dapat sa logopedist, sa therapy, kasi nga, para bukas pala yun. Para bukas, kasi nag-text siya sa akin kung okay na ba si Sophia. Sabi ko, okay naman, kaso lang, may chicken pox siya. Sabi niya, ay, wag mo munang dalhin kasi baka mahawa pa daw yung ibang mga bata pag naglaro sila sa mga toys. So, hindi kami pupunta tomorrow. And ano pa ba yung ibabalita ko sa inyo? Ganun, wala talagang ganap today. As in, more focus ako kay Sophia. Nasabi lang niya ako palagi kasi anytime, nag-ano siya. Tawag nito, nag-iiyak ba? Parang nagmanya ba? Naglangi-langi. Kaya ganun. But then, may din, meron din tayong good news at the same time. Bale, nagkaroon na tayo ng mga more responsibility sa trabaho. Kaya medyo maganda yung performance natin. Kaya ganun. So, nagpapasalamat ako. Matagal ko na yung hinintay kasi matagal na din ako inalo. Kaso lang, na-delayed siya ng sobra-sobra. So, thank you sa mga nanood dyan. Mag-edit muna ako mga lalabs. Talagang wala siyang laman. Pasensya na kayo talaga. Ganun talaga ang buhay. Daily vlog, no? So, ito yung buhay namin everyday. So, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please click the subscribe button down below. Si Bana kasi andun sa loob. Hindi ko ata siya mag-vlog kasi nga maingay. Teka lang na try natin. Good luck. Nanood nag-TV. Say hi! Greet naman si mother-in-law. Happy birthday to Nana. Birthday ni Nana. Say hi! Say hi! Very good. Say again? She gets beautiful every time I see her. What's she having? New toy that was bought her today. Say, kiss Nana. Okay, flying kiss Nana. Say hi. Wow! What's this? Yeah? Mum's going to start crying in a minute. Say happy birthday, Nana. Yeah. What do you want? Hey. Say hi, Nana. Say hi, Nana. Hi, Nana. Oh, hi, Nana. Turn around Yeah. straight. Flying Turn around kiss. Tracy. Let Tracy see it.
Yeah. Keep flying Let kiss. Tracy see you. Tracy's seen her. What now? I do. Oh. I sound really fine 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐 Sound really fine 너와 함께 했었던 시간이 길었어 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지